Kaya po, yung karelang mumunang pyesa, yapining sandang Oka Marx, composed by Professor Edwin Lumano and dedicated to Honorable Oscar Samson Rodriguez. Ready na, Professor? Tutono daw po rin karelang instrumentos. Okay? Ready? Okay, palakpakan na lang po. Dahil magsimbita mo brass band under the baton of Professor Edwin Lumano for their Oka Marx.
That's Oka Marks, composed by Professor Edwin Numanov. Ang serenata po ay isang tradisyon nating mga Pilipino, ay sineserenade natin ang ating mahal na patron for the blessing na binigay niya sa atin sa nagdaang taon. Para sa mga susunod pang taon ay lalo pang mabiyaya ang ating subdivision. Kaya may serenatan tayo.